Hello, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. Alhamdulillah, tapos na tayo sa RAV4 natin kanina. Katulad din ng isang RAV4 natin nung Biyernes. Ngayon, nag-RAV4 din tayo kanina, pangalawa na. Gagawa pa rin tayo ng tatlo. Gusto ko lang po ulitin yung nabunot kanina sa RAV4 natin. Basahin ko lang at saka banggitin kung sino ang nabunot, kung sino-sino man sila. Okay, advance congratulations po sa inyo lahat at congratulations, andito na po kayong lahat. Sa mga hindi pa nakapag-PM, mag-PM na po kayo. Sige, banggitin ko lang. Sige. Unang-una nabunot, sina number 1, Cheryl Asisto. Congratulations sa iyo, Cheryl Asisto. Congratulations sa iyo. Ikaw ang unang nabunot. Pangalawang bunot, sina Nor Mamintar. Siya yung pangalawang bunot. Nor Mamintar, congratulations sa iyo. Ikaw ang pangalawang bunot. At ito, pangatlong bunot, sina Nur A. Najir. Congratulations sa iyo. Ikaw ang pangatlong bunot. Congratulations sa iyo, Nur A. Najir. Pang-apat na bunot, sina Haiding Ku Kalasahan. Ikaw ang pang-apat na bunot sa RAV4 natin kanina. Nag-PM ka na lang dito po sa inbox natin. Salamat. Pang-lima na bunot, sina Rosalie Vergara. Congratulations din sa iyo. Ikaw ang pang-lima na bunot, Rosalie Vergara. Congratulations sa iyo, Rosalie. Pang-anim na bunot, sina Hamia B. Salahuddin. Ikaw ang pang-anim na bunot, Hamia B. Salahuddin. Congratulations sa iyo. Ikaw ang pang-lima na bunot. Pang-anim pala. Hamia B. Salahuddin. Siya yung pang-anim na bunot. Okay, ito ngayon, pang-pito. Pang-pitong na bunot, sina Jemar ng puso ko. Ikaw ang pang-pito na bunot, Jemar ng puso ko. Congratulations sa iyo, Jemar. Congratulations. Pangwalong na bunot, sina Rim Imban. Congratulations sa iyo, Rim Imban. Ikaw ang pangwalo na bunot, Rim Imban. At ang pangsyam na bunot, sina Heart Jillian. Congratulations sa iyo, Heart Jillian. Ikaw ang pang-siyam na bunot, Heart Jillian. Congratulations sa iyo, Heart Jillian. At pang-sampu, ang pang-sampu, nabunot natin sina Ate Muranangis. Ate Muranangis, congratulations. Ikaw ang pang-sampu na bunot. Congratulations muli lahat. Tapos, ito na, yung 10 natin kanina na RAV4. Tapos na tayo sa 10 natin kanina. Congratulations sa inyong 10. Congratulations po sa inyong lahat. Na 10 na winner natin kanina. Abangan nyo na lang, gagawa pa rin tayo ng video para sa Friday natin na raffle. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Tuwing Biyernes may raffle pa rin tayo. Kanina, may nakakatawa kanina. Kasi may pahula po tayo kanina, di ba? Tapos, yung isa, kasi may raffle tayo dalawa. Sino ba yung isa? Sina Edward. Ginising nyo si Edward, Congratulations sa iyo, Edward. Ikaw ang nabunot kanina sa second raffle natin. At saka sina Renz. Hindi ko na alam, hindi ko na matandaan kung saan na yung sulat nyo. Basta Renz. Hindi ko alam. Congratulations din sa iyo. Ikaw din ang nabunot sa pangalawa. Congratulations sa inyong lahat. Wag na lang po kalimutan sa mga baguhan dito. Please subscribe my channel, Boy Malasa. Okay po, maraming salamat. At sa mga baguhan dito sa page natin na hindi pa naka-follow, please follow na po para updated kayo lagi sa mga pahula natin, sa mga video natin. Maraming salamat po sa inyo at sa mga suporta nyo. Wag na lang po kayong magsawa sa mga pahula natin, hindi naman po mahirap. Pero kayo lang ang nahihirapan. Okay, maraming salamat. At ano pa yon? Nakalimutan ko na kung ano dapat kong sabihin. Ganon pa rin, gabi-gabi may live po pa rin tayo.
gabi-gabi at saka may pahula pa rin tayo gabi-gabi. Inshallah, abangan nyo na lang, updated na lang kayo lagi. Gagawa din ako ng video tapos i-upload ko. Ganon din ang kinuha. Katulad din ng isa, dalawang beses na tayo. Ngayon gagawa ko ng video pangatlo para sa Biyernes na naman. Okay, maraming salamat po, Boy Malasa.